Hi, hello everybody. Good morning, good afternoon sa lahat. Ayan, total puro tayo unboxing this month. So, ituloy-tuloy na natin. Meron pa tayong i-unbox today, yung ating copper mask. Ayan, yung aking may bahay, yung mag-introduce sa inyo, yung bago niyang gagamitin sa pang-araw-araw, yung copper mask. Ayan, maganda raw to. Ayan. Tuloy-tuloy na natin. Ayan, at siya nang bahala dyan mag-explain sa inyo. See you! Hello guys! Welcome to SamarPHtv. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe na po kayo and like and subscribe and huwag niyong kalimutan yung notification bell. I-click niyo yung all para updated kayo sa mga bagong video. So mag-unbox tayo ng COPPERMASK. Mababasa niyo naman po dito yung benefits sa likod ng box. Ayan. Tsaka ito po yung ibang benefits. Basahin ko lang, hindi na po lahat kasi marami. So, ito po yung helps kill 99% of germs, tsaka comfortable respiration. Tsaka marami pang iba. Basahin nyo na lang kung pag nakabili kayo. Okay? So, ngayon, i-unbox na natin siya. So, mag-unbox na tayo. Laman niya. Green siya kasi favorite color ko green. Yan, buksan natin. Ito yung sticker sa ano to limited edition color green. Meron siyang 4 na sticker ng ano ba to? Antimicrobial film. Tapos 8 na sticker. Ibang kulay, iba-ibang kulay. Yan. So, ito yung guide niya. Instruction. Tapos meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 color green and 1, 2, 3, 4, 5 na color white. So, at saka isang film. So yan siya. Yan ang laman. At saka dalawang pantali ba ito? So i-assemble itong color. Anong color? Ito pa pala. Dito siya ilalagay sa chin. Siya ng color. So, anong color? Black na lang.
Tapos, lalagay na to. Anong tawag dito? Non-moving filter. Yan. Tapos, talian na siya. Na-adjust yung ano niya. Ganda ng color green. Limited edition lang to siya eh. Hindi ko makuha yun. So, ayan siya. Pantay ba? So, ito na, isusuot ko. Diba? Maganda siya eh. Diba? So, yan. Tapos na. Ayan, maraming salamat sa panonood mga kapatid. At see you sa susunod na ating mga vlog. At huwag kalimutang pindutin ang ating ano dyan sa baba kung hindi pa kayo nag-subscribe. At ang ating notification bell. Ayan, kasama yan. Para ma-notify kayo every time na mag-upload tayo. Maraming salamat sa panonood at pagsubaybay sa aking YouTube channel, COPPERMASK. Ayan, at big shout out sa ating mga super chatter at ang ating mga newly member for SamarPH. Maraming salamat sa pagtitiwala. Ayan, ating ilalagay yung inyong mga pangalan dyan. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ilagay ko na lang kayo dito sa ating video. Isama ko na lang kayo dyan. Ayan, para makita nila. Salamat!